natin siya. Napanood mo yung Karate Kid? Oo. Ay, di ba? Napanood mo yung Karate Kid? Sagot, oo, hindi. Ano ginawa ni Jackie Chan sa bata? Ginamit yung galit, di ba? Ginamit yung pagod. Ginamit yung inis. Ganun yung mas yan. Tagal naman mag-isip na Di ito. ba makita yung comparison, yung connection? Yung connection. Favorite yun. Kaya nga training. Tinitrain mo. Galit ka na. Galit ka na, James. Para pag binanatan ka na ni CG, Oo. hindi na wala ka nang mararamdaman. Kasi boy kami ipapahiya mo doon. Gamit yung ano ko. Ano? Hindi gamit. Hindi ka naglosin. Banat na. Oo. Dalawa na lang kami, Kunti na lang ang pag-iisipan mo. Tatlo na lang. Mapaka. Pwesa ka. Hindi na gamitin mo yung galit nga kasi. Ano ba? Nakatawa ka kasi. Seryosoy natin ba? Seryosoy natin. Gamitin mo na yung galit. Okay, walang tatawa. Nakakamdaman mo. Ayan, nakikita ko na sa mukha mo. Galit ka na. Galit ka na. Kasi ang pula ng dibdib mo. Galit ka na talaga. Isipin mo lahat ng galit na nararamdaman mo. Ibalik mo ngayon sa amin. Ang putang ina nyo. Ayan. Wala akong pakialam. Hindi ka nga pwedeng walang pakialam. Ganito, talon. Relax ka lang kasi. Yung galit kasi. Diba? Tingnan mo. Yung galit na naramdaman mo. Tingnan mo, James. Yung galit na naramdaman mo. I-ano mo yan sa buong katawan mo. Kaya kung yan ang magpupuro sa'yo. Pag-iutak mo. Ngayon, balabanan mo kami ng mental. Okay. Diba? Yan lang ba kaya mo? Mental, intellectual. Hindi kami lalaban sa'yo ng physical. Kaya tinitrain ka namin dahil si CG hindi ka lalabanan ng physical. Mental ka lalabanan. Kaya nga cranial god yun, cranial god. Hindi magiging ba yun, Jamie? Ikaw, henyo ka ba? Henyo ka ba? Sagot. Oh. Labanan mo 30 minutes yan, Dre. Umuwesto ng ganyan. Anong training? Masakit. Mahirap. Mamumula ka. Pero in the end, hindi ko na kayo ginamang yan. Kaya mo siya mag-isip din po eh. Pinagkaisa niyo. Yan. Hindi ko makakalimutan ang ginagawa niyo. Hindi ako titigil kung anong mangyayari. Nagkakamali ka. Mga buwakan ng ilan. Yan. Dahil itong utong-utong ko, ang tatalo sa inyo. Buwakan ng ilan nyo. Pag ako graduate dito, hindi nyo makakalimutan ang Jamie Boy na to. Buwakan ng ilan ninyo. Tama na ang Panginoon. Yan, buwa ka ng ina. May mga mura mo. Buwakan ng ina mo. Hindi ka mananalo. Wait, ang nanay mo, Martin. Ganun. Utang ina mo. Lanay mo, puta pa. Lanay mo. Utang ina mo. May utak ka. Sige pa, mag-isip Pero pa ng mura iba. utang mo, mga buwakan ng ina nyo. Apot-apotahan ng ina mo. Yan. Hindi mo mababago kung anong gusto ko. Ang manalo sa flip-flop na to, buwakan ng ina mo, player god ka. Mga buwakan ng ina nyo, di mapapakay. Hindi kayo mananalo sa akin dahil ako, handa ako sa kahit na anong sakit na gawin niyo sa akin. Wala, hindi ka Mga handa. putang ina nyo, mga buwakan ng ina nyo, nang wala na ako, tandaan nyo to, hindi mababago yan na kahit na ano pa, ang pang-insulto ninyo o pananakit ninyo, mga putang ina nyo, Tama yan. negro ka, clone ka ng, Yan. clone ka ng kahit na anong brand na gusto nyo sabihin ninyo sa akin, hindi pa rin kayo mananalo sa akin. Ako, Wala pa ako pag may maganda. Jamie Boy, ang mga putang inan ninyo, Yan. hindi ninyo magagawa na agawin sa akin kung ano pa man ang gusto nyong agawin sa akin. Ako ang hari nito. Putang inan nyo. Ah. Boy.